Lahat ng storya ay kwento mo. Buhay, pag-ibig at pangarap sa mundo. Ang Tagum Talks, para sa'yo. Sa Tagum Talks, dito tayo nagtitipon. Kanti-kalina ang bida sa tanghalian. Kasama ang saya, ligaya at inspirasyon. Lahat ng kwento ng buhay, iyang pinapakinggan. Mga tagumenyos ang bida dito. Lahat ng storya ay kwento mo. Buhay, pag-ibig at pangarap sa mundo. Ang Tagum Talks, para sa'yo. Sa bawat salita, sa bawat panaginip, laging may hugot, may saya't pag-ibig. Kwentuhan natin, nagtatawa at umiiyak. Sa Tagum Talks, buhay ay kay liwanag. Mga tagumenyos ang bida dito. Lahat ng istorya ay kwento mo. Buhay. Mayong gabi mga kaigsunan ko Tagumeños ug welcome to the newest season of Tagum Talks for the Youth. Kini ang Tagum Talks. Ug karong adlong Miyerkules, hisgutan nato ang storya sa atong mga active volunteers gikan sa Tagum City Youth and Sports Development Office. Di na nakudugayan, let us all welcome the IMC Nag-Volunteer Organization Officers! Wow! Ara na siya. Oo. So, kumusta ang inyong feelings karon? So far, I'm feeling so delighted and honored no nga to be invited sa Tagum Talks and to share kung unsa man jud ang ginaduso sa among organization. Ayun. Guys, I'm very excited too because karon yung season, the newest season of Tagum Talks, iskutan nato ang mga rules sa atong mga kabatan-unan diri sa atong syudad sa Tagum. Kamu guys, ang pinakauna nga bisita namo diri sa Tagum Talks. Wow. We feel so honored. I feel the first honor. Ikaw na, come on, first honor, di ba? Ana siya. Makaingon po ko. But guys, hisgutan nato ang IMC Nag-Volunteer Organization. What it is. Ato ang hisgutan later on. But for now, guys, please introduce yourselves at mga kaigsuunang Tagumeños. Hello mga Tagumeños. This is Am Flores, the president of the IMC Nag Volunteers Organization. Hello mga Tagumen Youth, I am Cristaline Macy Saicon and I am the Secretary of the IMC Nag-Volunteer Organization. Hello Tagumen Youth, I'm Valerie Bernabe Cabualan, the Public Information Officer of IMC Nag-Volunteer Organization. Wow. So guys, bag-o sa ako ang paminaw nga na mga new elected officers sa atong IMC Nag-Volunteer Organization. So guys, how does it feel nga kanang naging part mo or mga bag-ong ang mga officers karon sa atong sinag? Well, bago. Yeah. I'm not actually new kay ikaduhan na nina ko as the Secretary of Sinag Organization pero usahay kay manibago gihapon kay syempre bagong faces, bagong officers nga makauban and still I am very grateful kay at least Val, it's one of us nga mga baguhan lang na sulod sa officers and kuan siya very workaholic. Wow! Project. Very Indeed. how kay siya maki-communicate with us and very PIO jud kaayo. Indeed. Ipanindigan jud ang role do. Correct. Siya ang mga tigyaw-yaw dyan sa mga maong Oh my saray. God. Oo, So- sa mga information and whatsoever. So- Before maabot ang information mo, agi jud sa iya. Correct. Yes. So, as first sa ako is like,
last year pamanjug ko na last appoint. year pa. Yes po. Since the last sa ilang kaubanan nga PIO nag-resign, so I was also elected last year lang. So bago pa jud siya ako, nanibago pa ko is because I am SINAG organization kay dako jud siya nga org sa Tagum, and wala ko kabulo asa magsugod, but I'm thankful syempre sa ila, sa mga old na officer kay ila jud kong gi-guide, ila kong gitabangan para mga paog makatabang ko unsa jud dapat ako ang buhaton as the PIO of the Wow. organization. Ug karon, Ems, as the president of our IMC volunteer organization, how's it to feel to be a president? Actually, dili naman jud puding anak kabago ang mga maong saray sa ako. Okay, previously, I was the external vice president of the IMC volunteer organization. But unfortunately, kinag-resign man ang amo ang president due to like conflicts sa time and schedule and everything. So, napasa sa ako and na-elect pud ko. So, ano lang ko, ano na lang siya. Ano na But lang still, it was a privilege. It is a privilege for me, and of course, a calling and a challenge at the same time. Kay syempre, ang volunteerism is not mandatory nga kanang ginabuhat jud sa Batanon. And as a president po sa kanang IMC na naging challenge siya for me as to how am I gonna revive the spirit of volunteerism sa kada youth sa Tagum City. Kay as much as we want, gusto po namo nga kanang ganing dili lang ta magstay sa ato ang mga kwarto, magstay sa kung unsa man ta, but mag-explore ta sa civic activities, sa pag-help sa other nga mga kanang mga katawhan, ning ana. So, naging challenge siya for me nga ako po siyang wholeheartedly. Yeah. Ako na dawat di ay, ana siya. Ano biya sila no kay heavy is the head that wears the crown. Di ba nato kanang quote ni Superman ba to siya? With great With great power, the comes great with great responsibility. Spider-Man, sorry. Spider-Man. Sige. So unsa man imong na-feel ana? Actually, very kanang great responsibility jud siya. Murag dako-dako jud ba ang dako imong jud ang organization kay just for the information of everyone, we are a family of almost 400 plus ka-individuals, active and inactive. So, mo to siya ang naging challenge pod for me na kanang unsaon man jud siya kay again, dili mo gud nato mapugustud pod ang mga kabatan-unan nga, uy, adto diri kay kailangan ta mag-volunteer. You do this, you do that. O you do this, you do that. Kay kanang kailangan kay ano para maging members parang amo ang organization. Kay syempre naman tay mga kanang Individual pod nga grind. yes, kanang kanya-kanya tong mga ginapang face atong life. So, mo to siya gina-try og revive, gina-try og kanang push jud pod at its limit. So, grabe ang responsibility. Actually, Of course, not just for me, kay syempre honor man po jud na ako ang kanang contribution sa akong mga officers. Kay kung wala sila jud kay dili baka na jud ko kaya today. Diba? Ana jud siya. Dili biya jud kaya sa isa kung kulangan dili kaya sa organization kung kulang isa man Correct. good. No man is an island yet, jud. Tinuod na no. Pero Ems, karon as a volunteer ha, hisgutan nato unsa man jud ang tumong ug tinguha sa SINAG volunteer organization. The IAM SINAG Volunteer Organization, kay naala siya acronym ang SINAG actually. Ooh. It is the Service Initiative Network for Youth Active Citizenship and Governance. So, by the name itself, jud no, ang amo ang tumong nakafocus sa active citizenship and governance. Kay as much as you want na maging active, dili po kay kanang active lang jud pud ka. Dapat naman kay capacity to lead and to be led jud pud siya. So, Tama. muna amo ang kanang tumong jud pud kay naga-believe man pud gud mi na ang kabataan ng pag-asa ng bayan. That's why we also call ourselves as the Rays of Hope. Okay. Kay, syempre, we are a collective of youth man jud pud. So, naasa mo ang responsibility to bring a bright future para sa ato ang community. That's why we term ourselves as Rays of Hope. Yeah, Wow, sana very siya. nice no ang grasya sa paglaom. Diba kay karon nowadays mga kaigsoon natong Tagumeños, aminin na natin daghan kay tag mga youth nga irresponsible. Kaya walay ka ng commitment, dili siya committed sa mga organs. Why is it important? So kanang sa inyo personally, why is it important to commit in some kanang organization? Nganong importante nga mong appeal og mga ingani? I think some youth kay maghunahuna magud sila nga ay kailangan ako og organization kay distraction tapos napay uban nga kanang dili sila gusto maadto sa mga Laing bad path. influence. So
naga-enter na lang sila og organizations, but most of our volunteers kay proud kay ko sa ilaha because ang ila jung tumong is gusto jud sila makatabang sa community, and then kanang willing jud sila nga mohatag og time and effort kay para lang jud nga, for example, Project Letra, gabi is siya nga schedule magtudlo og mga bata, Yeah. and then dili siya sayon. Yeah. So, 'di ba naadyoy mga volunteers nga maskin gikan pa og eskwelahan mo adto jud dito kay kuan mao lang jud ilahang calling. Gusto Yeah. lang jud sila siguro ana. And very important, Anino, ang commitment. Yes. Yes. Ang commitment. Yeah, can you share to us ang nganong committed ka diri sa organization? So, hello. Ang kana pod na question ako ang na unahon na pod sa una, like inactive mo gud ko. Yeah. Like third batch ko pero inactive, then pagabot og four batch, ikaupat nga batch ko na ay mag-active ko kay gusto ko and something ana. But ang reason jud ato is like gusto ko na i-changes na ako makita sa youth. Pero how na ka nang makita og changes kung sa akong sarili wala pa ko nag-change. So that's why I commit. I commit jud kay gusto ko na bago ko mag-influence og changes sa ako makauban na youth, dapat mag-start sa jud siya sa ako. sarili niya. Yes po. That's true. Pero guys, nadunggan ako inyong mga thoughts no, mga insights about this. Guys, giunsa di ay nato pagsugod di ay aning IMC nag Youth Volunteer Organization. Can you share sa mga kaigsoon ng Tagumens unsa ang sugod aning nabuo ni nga grupo? Ang Kirsty, go. Sinag organization kay dili siya the usual nga sa school nga ang students ang mag-initiate nga oy magsugod ta og kanang organization, mag-form ta kay naatay commonalities or similarities. Same nga. Ang IMC nag actually together with Ma'am Shara and Ma'am Jan, our previous YDO, kay hunahuna sila nga what if we push the youth maghatag taog reason for them to volunteer unya muduol sa ato ang office. So mao nang na form ang IMC nag kay gusto sila nga mas strengthen gani ang active citizenship diri sa Tagum City. Yes. Feeling na ko no mostly sa mga sa mga Tagumen youth no kay magsugod jud sa kanalo. Apil do ta ana, try lang baka nang gusto lagi i-explore pero nakita ninyo sa sulod sa organization kung unsa ang tumong tingha, unsay na feel ninyo Valerie? Ano po kanang syempre kanang sa naman ko mga nadunggan po na story sa mga youth bang nag-join ka ay peer pressure kay ako mga friends ning join niya. Sa pag-abot sa time nga mag-volunteer na, matingala ko, ikaw ra lagi, asa mo mga friends? Ay, ganahan ako kay ingani. O like, nakita ikaw na nila. lang nabilin. Ikaw nabili wala. Nakita nila ang vision o ang kanang tunong gani, jud sa, ito mo sa org nga, ay, dili lang siya basta nga, mo join lang ka for onboarding, dili lang siya basta nga, magpakita lang ka dira. Nandiyan siya reason nga nung naa ka dira. And it's to give service and mag-volunteer jud sa tuang city po. Guys, kamo personally guys, na ako yung mga questions sa inyo. Unsa ang naka-inspire sa inyo nga musulod dira ang organization? Ang naka-inspired sa ako actually is akong pag-umangkon. Oh. Kay koan siya, student leader siya somewhere sa layo Sa sa school. Tagum. Ay, okay. Yeah. Mga kalapkanan ng Kay- kasilinganan lang. Oh, nasuya ko. Tapos, anak ko nga, wow, student leader. Gusto ko inanak ko. Na siya yung mga kuan, mga, kasi tawag na? Mga affiliation, mga nahit na Gusto ko credentials. Gusto jud ko ana. So, moto ni join kog sinag. Tapos ano pa siya? Pioneering man ba? So, dili pa siya active kaayo and then nag-start siya is December 2022. So wala pa jud mga events ang Okay. TCYDO. Tapos ang first event sa Sinag actually is Love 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 during February 2023. Tapos naka-appeal ko ato as a host, and then after ana nakuan lang po na active na po ng organization, and then here comes JYO. So dito nga time is Youth Fest. So, nagsugod na og boom ang Sinag kay kailangan na og daghan volunteers, kailangan na og daghan manpower. So, as a JYO, nag-work pod ko as a volunteer sa Sinag, and then nakahunana ko nga, wow, nice Monday siya. Dili lang siya No. for For the bida-bida. char-char lang. Oo, ana-ana. So, mao to. Nakita ba ninyo na sa inyong na-visualize ba ninyo na-visualize ba ninyo sa inyong ala kani kay bagay jud ni sa ako nga trabaho murag diri jud akong trabaho nga pwede. Nakita po ba na ninyo? Joining IMC nag kay, syempre nag-start man siya sa kanang, ay gusto kong daghan ko apilan.
Ara lang jud siya. Oo. Mag-join lang jud ko like go kay para mabisi diba? Kay Oo. nag-explore man gud ko sa ako ang kanang full So, wala pa rin mo potential. nakita yung kung unsa jud ka karon. Yes, wala pa siya ako nakita ang... Ay, napay ano, changes. Napay siya changes sa mga maong saray. As in, Oo. napay siya mga, mga aha moment. Oo. Ana. As Pero, in. as the time goes by, actually, natin certain parts sa ako ang life na kanang medyo na-detach ko sa organization. Okay. Jud. Tapos, Itong nag-eskwela na ta, di ba? yeah, especially ka na. Tapos nag-deal mo pud ko with personal matters for me pud good. So, the moment na kadtong na adto ko sa ing ato nga sitwasyon, kay dito ko naka-realize na kanang I am nothing without volunteerism. Kay Pag personally, di mo makita mong purpose yes, mo. kay nakita man gud ako nga kanang Nadyo kay something contribute na ra. Kanang, tapos I find joy in helping people, in going into communities, especially ang mag-serve jud sa kanang mga kapwa youth ni mga kanang syempre ma-differentiate man gud ni mga kung unsa ang kanang kalahian jud sa isa ka active na youth, sa youth nga detached sa community. Tapos it became a challenge for me na murag, as a youth nga kanang naga-contribute, why not i-encourage na ako ang uban pud nga mga katawhan na there's joy actually in finding kanang common grounds, Yeah. in finding people na you can relate to, and especially in helping other people Yeah. jud siya. Tapos mas na-build man gud sa IMC na jud ang ako ang pagkatao, especially my ang kana ganing tawag aning my passion to Kay serve naamang jud. kay passion. Oo, okay. Di wala man ko'y makuha sa organization, pero grabe ang fulfillment ka mahatag niya sa ako personally. Actually, wala iwa dili makuha. Namo po kay mag-gain nga mga knowledge. Of course, As- ang ato as ang in. mga trainings, mga seminars, ako siya. Pero, kanang kung una-hunaon mo ba, dili ing anak kada ko ang impact. Pero, ginagmay nga impact na anay maanom sa imuha. Correct, In the long run. correct, Jud. Kaya dili man ka magstay kung feeling nimo ka, ay, draining man ang aning nga organization. Wala ko'y pulos diri, o wala ko'y... Di ba, na mga ing anang organization nga, feeling nimo, wala kay pulos. Pero kung makita nimo ang imuhang pulos within, or nakita nimo ang love nimo sa sulod sa organization, dira man nimo maano, no? Dira nimo ma-love ang team, ma-love ang work, bisan pag walay bayad, bisan volunteer, di ba? Yes. How many years na ba ang Sinag, M? Actually, 3 years na po ang IMC that's nag nice. and we've been through ups and downs sa jud in life. Nagkagamay nga nagkadaghan nga nagkatiuro nga nagkabalitong Murag ana-ana jud siya, no? ana-ana siya tanan o ana-ana siya tanan. That's why karon we are not just a collective or an organization of volunteers or ang sa mga youth nga nag-active volunteers, but we now call ourselves as a family who provides a home or an abode for those kanang dili nila makita ang ilang self sa ilang balay or sa community. That's what we try to give sa amo ang family members. Kay mo to gina-provide na mga kanang we as much as possible, we treat our organization as a safe family. place for everyone. Kay, we believe man gud nga, in that way, ma-find nila ang joy sa pagpanerbisyo, sa pagtabang sa uban, and especially to gain pud something pud na dili lang kay makakontribute sila, but maka-give back sila sa community. Actually, no, I'm a believer of that. Kanang mahimong safe place nimo, mahimong laid back nimo ang ang organization. Kay, lain mo good kay sa feeling nga mo adto ka sa isa ka patay sa inyong team or sa grupo, wanto ka, hindi ko ganahan anak kay na atong nanapod ko siya. So murag heavy kaayo sa imong heart nga mosulod sa isa ka lugar or sa isa ka organization. Nga murag dili nimo siya laid back, dili nimo siya comfort place. So no mas nindot no nga kanang ang sa isa ka team, normal man jud na yung mga kanang na yung mga disagreement kay normal kay you're in an organization. Pero ang comfort nga naa sa sulod ba kanang Lord, kanang tagamata nimo sa morning, alam mo, ano ko maningkamot ko ug mata para makatabang ko sa team, kay Correct, giganahan ka, kay naay mong safe place. Importante jud kay na sa mga organization, mga kaigsunon ko tagomen nyo. Valerie, what's inspired you to stay here sa Sinag? Actually, kolorong ko sa Sinag. Oh. Second batch mong guro to. Okay. Oo niya. Kanang Paano yung itong term mo? kolorong ko kay wala ko naka-on board. Okay. Tapos ni ano lang jud ko ato murag Global Youth Summit sa historical join lang ko yan ni ana kong friend na ali Sinag ta dito picture niya. Syempre ako lang ako sa Sinag. So apan ako sa org lang yan nagay wala ko na inform nga na di ka
na ko ni on board. Unya first jud na ako, di na ko ma-remember na ko nga first na ko nga di na ko malimtan di ay nga first na ko nga gi volunteeran kay ang Pau Run katong mga member na daw ko niya anak ko nga baldi ay gusto na ko try Nice to be back to the roots ng God. gusto na Sugar like siya nag ano na lang unta daw ka nagfasi na lang unta ka kung nadili gusto ko mo try jud on board niya Very so good, niya moto niya dito na ako na realize na ay kanang need na jud nako siya murag i-active gani kay kanang mubalik jud ko ani nga org niya kato nga time pod nag-join ko tagong youth leadership organization niya. Dito na ko nakita ba nga, ay dili lang jud siya ingon na ang pag volunteer kay dili lang siya mahulog nga volunteer lang jud ka. Pwede ka mahimong leader, pwede ka i-lead, pwede ka mo lead, ana gani siya na. Moto dito na ko nakatry nga ay sige mag-volunteer ta youth fest. Nag-join ko lakaw mo kagkadlawan niya. Kung mag-volunteer jud ko ba, natay kay soldo ko wala pero gusto ko mo join. Ana gani. So ano jud siya niya kato na natatagan ko og opportunity na appoint daw ka as PIO ko la kaya ko na kay never sa ko ano na niya PIO ko so mo to pag elect ako nawala pa ko sa ila di ba ko dili mo wa pa ko nagparamdam wala pa ko nawala na po ka sa team. kuda asa ko magsugod ano mo to kay ano sila vali ani ang buhaton ni ana ingan ako ay okay so first jud nako nga event na kauban na jud nako sila is katong renewal na mo anniversary this year. So dito na ako na ano Last year. This year na okay. anniversary. So ano ko ay okay. Gusto na ko magstay. Ano na ko ato gusto. Basta gina-joke ko na ko sila mag-resign ko. Pero ako jud ang akong dugan to. Gusto na ko magstay. Ana jud ko to. Yeah. Feeling na ko no napod na sa heart na to ang kanang ingana. Correct. Nana na Actually, sa heart na to. And I believe man gud nga naka-imprint sa jeans. Wow. Jeans. Jeans sa mga Filipinos ang bayanihan. Oh, yeah. It takes As a Filipino. Yeah, as a Filipino, and it just needs the right moment to spark that sleeping That's na gene, no? Kay naman sa ato nga kanang mag-contribute ta. Tapos na siya uban sa ato nga ay may dili sa ko. Kay maybe wala pa nila find out na kanang ay marag The importance of this thing. correct. Yeah. So mo nang naaang sinag to ignite that flame, to give nga kanang reasons for others to join and to contribute sa atong society. Yeah. Because tama itong giingon ninyo ganina no nga kanang even kanang dili dako ba ang impact nga imong gihatag sa ila, even your micro efforts will have a macro effect magud jud no. Correct. Diba? Baka dako ba gihatag dako impact bisan mga gamay nga butang nga ma-contribute or tabang nimo. Kaya diba, it doesn't need nga gatong kailangan nimo ang tibok payon jud nimo diri. Tanang ginagmay kay dira mo gud nimo ma-realize, dira nimo ma-feel ba ay wala naman ko na contribute, naman ko nahatag. So fulfilling Correct. sa inyo ha. Oh, nice. But this time, hisgutan po na to ang mga programs and community impact para sa itong mga kabatan. Unan, nga Tagumen Youth. Kung sa mga flagship programs or mga major initiatives sa Sinag, nga inyong gipanghambog karon nga makita ninyo nga marag, uy, isa ni sa among na ano ha, na-achieve or ang amo ang kanang naginagunitan karon. Actually, ang pinaka-main jud namo nung kanang programs jud kay since we are a baby nga organization sa youth office. So Actually, di na mo matag og baby kay kay more Dagko active naman naman pud diba? mo. Oo. Durang naman gud kay mi sa volunteerism. Yeah. Ana na siya. And dugay na pud baya mo no. Yes, dugay naman po siya. Pero ang youth office mangod nagakandak biya jud mi annually og Tagum City Youth Festival. Yeah. So Isa ay na ang siya. Sinag volunteer organization jud ang pinakauna nga ginatap sa youth office para magkuha og mga volunteerism, para mag-help that's sa nice. mga event and dili lang sa youth festival pero ay mga kanang initiatives or programs na kanang ginakandak ang youth office na need og volunteers Yeah. outside or inside sa city. City, Ang Sinag ang unang nga ginakuha kay we provide volunteers man good para mag-help sa success sa event and for civic engagement jud pod siya. And What else? additionally pod no kay we have this kanang program na kanang medyo na
na laylow lang sa siya karon due to some conflicts. Pero kadi kay pride na mo siya nga amo siyang Ginapanghambog. ginapanghambog jud na mo siya bahalag dili pa ka siyang anak ka Nga bongga. anak ka strong. Yes, pero we have this Sinag Diaries. Sinag Diaries. Yes. What is it? What is it? Sinag Diaries is a podcast for the youth. Okay. Yes. So, every month, namin mga topics na kanang gina-discuss. So, it is a form of kanang friendly discussions lang po siya. Kay, na-arise ni siya nga kanang initiative or program after our planning together with our members. Kay, gusto nila kanang ma-discuss kung unsa ang mga issues, unsa ang mga problema sa youth nga gina-cater Nga nila. kailangan, Yes. kailangan na ana pong pubag po, kailangan na pubag. di ba? Correct. So, we don't only invite members sa organizations, but we also invite professionals para mag-gain ang ilang insights, para Ma-knowledge for them, tapos ma-contribute, ma-educate. So, ang purpose ng ay sa Sinag Diaries is mag-checka-checka lang less formal lang po siya para mas talagang engaging and comfortable po siya sa youth. Ana siya. Dagan maguntag mga pwede hisgutan nga wala kay nato ginahisgutan pero kailangan siya hisgutan. Correct, There are correct. things di ba nga kanang kuan. So even po ang gatong ato ang youth hour Usapang youth, oh, yes. usapang Actually, na. isa po na nag-contribute po ang IMC nag-volunteer sa Usapang Youth on Air, kay lagi as part of kanang main organizations po sa Youth and Sports Development Office. Guys, sa kadaghan na ninyo nga mga naapilan nga mga events, kung say the most memorable nga event ninyo nga naghatag og impact sa atong kamakabatan-unan. Nga marag nakaingon, wala mo apil ko aning sinag okay murag diri ko natandog. Unsa nga mga events na siya? Actually, ang kanin siya nga event kay dili siya sa Sinag. Okay. Pero ano siya sa Under volunteer sa pag-volunteer. Kanin ano na siya project Katubo. Okay. Ano na siya kana initiative niya siya sa isa ka ay ang Sinag officer. Pero ang iyang partner is the Jezabel PH and under siya sa project sa Tagum Young Leaders Organization. Okay. So kani siya nagpunta kami sa Bukana sa coastal area kung saan na Is it in Davao, di ba? Oh yes. Muna siya diri ang nagapuyo ang mga sa Mabadjaw where kanang naghatag mi og school supplies and immerse mi dito together with the Samabadjaw kids. Tapos kato nga time is dagag ka ng youth na mga katagatagom lang po different organization pero nag-join po og Sinag. So dili siya kanang under sa Sinag activity pero ang mga youth na narito is mga taga Sinag lang po ang uban. Then ang kato siya nga activity kato mo siya na program kay makatouch siya sa heart. Kay kato mo na time like very good ako ginaingon is dili na to masabtan ang situation sa isa ka tao if dili na to sila maadtuan silang community. So kato mga time is usa tong thread sa kato gani ginasundog ang badyaw kung sa sila manlimos, kung sa sila like katong word pa lang gapangluwa sila gani niya. Kato nga time to na-talk na mo ang mga bata dito. Dito na mo na realize na ay kanang ingani din ang situation. Nganong gababa silang city na mga ingani nga time is because ang tungod sa climate change kay walay makuha nga isda mo to kailangan nila manlimos nya. Kato ba na realize na mo na ay dili man di kayo ingani ka ang mga bata like lahi siya sa mga ginapang-ingon sa social media, lahi siya ginapang-ingon sa sa kanang mga ubang tao pero pag naka-immerse kab mo na dito na yung maingon na lahi ra jud sila like youth man pud sila nagahope pud sila na hopefully someday nga makita daw sila sa community nga ingani nga na kanang sila barag ang ilang hope gani kay dili lang para sa ila kun dili kanang unta kanang makita ang ilang area dito or ilang community dito na dili sila bastos, dili sila ingani. So katong pag-volunteer na mo dito ko nakaingon na ingani jud ang need sa mga youth, mag-volunteer jud, mag-adto sa mga community kay dili jud siya ingon na kanang na-volunteer lang ka for fun, dili siya naingon na-volunteer lang ka for free snacks, na-volunteer ka na kay purpose. Yan. Dito, tungod ato ka, dito dyan ako nakita na, ay okay, dapat magpadayon dyan na anin ng mga activity. Dapat na dyan mga youth na mo speak up or di kaya mo hatag o ka na mo commit na mo help sa ani ng mga bata. Kato po. Nindot, no? Nga naay ingana, no? Nga naay impact nga kanang nano sa ilaha. Ilang nasabtan og na feel. Let's go back sa mga memorable experience ninyo, no? Unsa pa yung mga memorable experience ninyo nga na nga nakahatag og impact sa imuha, Ems?
I am Sinag Volunteer Organization doesn't limit opportunities here sa city lang nato. There was this one moment or one time, actually last year ata to, last year to siya, in partnership with the National Youth Commission and the Hiraya, napadala ko, I was one nga mapadala sa Digos, Yeah. para Our mag-craft representative. sa ilahang Provincial Youth Development Plan. So, ang National Youth Commission manggod, kay na sila'y anang tawag ka ng mga initiative nga dapat kada province kay na ay plano or youth development plan para sa ilang youth. So, in partnership or together with the Hiraya, tapos in partnership pod sa LGU sa Tagum, kay since naa naman tay LYDP daan diriya, so nanguha og ka ng mga volunteers gikan diriya para ipadala dito sa Digos, para mag-help og ka ng craft sa ilang youth development plan. So in there actually daghan siya awakening sa ako ano nga kanang lailahi jud og ka ng ginasagubang kada Barangay, taga city. kada city, kada province, kada youth. Lailahi og ka ng ways kung unsaon sila mo approach. Doon ay similar grounds nga, let's say, na issues with regards sa teenage pregnancy, to drugs and abuse, to mga aning-aning mga saray. Pero their approach or their initiatives towards kanang to resolve that issue kay lailahi tag kanang approach Coping. o lailahi tag coping and lailahi pud ang level sa activeness sa mga youth dito. And for me, it was a memorable time for me kay dito ko na awake na ay okay kanang how lucky I am to be in a city or in a community nga kaya ganing naga-provide og opportunities for the youth. Naga-support. Yes, naga-support sa creativity, sa unique nga individuality, sa youth. How lucky I am and how ungrateful I am not to participate in that initiatives. Diba? Kay if we were to imagine nabi for not to be so comparative ha, pero namang kay mga cities jud pod nga dili ing anak ka giving para sa support, youth, no. dili kay Dili ing anak ka support support para sa youth. Tapos sa ato ang city kay gina-provide halos ginahungit na sa kabatan-unan That's ang mga activities, may it be sports, leadership, environment, sa tanan ng mga cause. Pero for me, how ungrateful I am kung dili na ko ka siya mo-participate. ipo-participate. Diba? So, mo to siya, and dili lamang pod good nagalimit ang organization nga kato magstay sa diri sa city. Namang good tay mga initiatives or like mga opportunities nga kanang ginahatag nga opportunities para mo go ka sa other cities, makig-benchmark and to see kung unsang ilahang mga sari-sari nga ginabuhat. And especially Kaya pwede nimo ma-apply. correct. And in addition pod kay nato yung mga times nga ginahatag pod ang youth office in partnership sa IMC nga kanang capacity building opportunity. Yes, nag-atomic mati sa ilang museum, sa ilang kanang local na mga kanang tawag ani kanang ito siya. Mga business owners. Mga business owners. Okay, mga micro and macro nga mga micro business and owners. mga macro mga business owners for us to be aware ba and kanang tawag ni ipakita sa mga ay ani ang kahantungan if naatay initiative to do such things. Christeline, what is your memorable experience pod sa pagiging Sinag member? Dili siya sa Sinag jud nga event, but naami Was it kuan. called nga event? Ano lang jud siya, president, Okay. Yeah. Mga presidents or mga representatives Representatives sa sa organizations na-gather sila. And then, naami isa ka activity wherein team building siya nga nakalingkod mi tanan and then nakatalikod mi sa kung kinsa Is it sa botanical? No, sa La Eagles. Filipina. Ay, No, sa Gatong- Airbnb siya sa La Filipina. okay. More familiar ko tama dahil Tapos, man kay, nakatalikod ang isa ka tao sa another one and then mag-speak sila kung unsa ang ilang gusto iingon anang nga tao. And then, kato nga part is nakadungog ko mga good and bad things about me na kuan ako kung unsa kung kailangan ni improve, Diba? kung unsa di ay ka-proud ang uban leader sa ako. And then after that is nagduol mi sa mga tao na gusto na mo ihag. Tapos gihag ko ni Ma'am Lovely. Tapos mao to ang pinaka-memorable kay gikan ko ato na lost sa volunteerism and then siya jud ang nabalik sa ako. Oh, you're so emotional, no? Actually, no, lahi man gud ang impact jud no pag naay something nga kanagong ma-evaluate nimo ang imong self ba.
Actually, sa tong life, as a youth, importante jud nga sometimes evaluate pud siguro nato ato ang mga atong self jud. Did you sometimes murag every now and then para makita nato kung unsa ba pwede nato i-improve, unsa pwede nato tanggalon or i-add kay importante jud na siya no. Ang mga seminars and trainings are very important, di ba? Do you agree? Super important to pud siya kay As a leader. as a leader man gud nga kanang evolving, developing, dili man gud ka pwede mag-take sa action to lead if wala kay nahibal-an, if wala kay That's mind, true. wala kay heart, and wala kay kanang trainings jud nga kanang mo serve kay unsa mo pag-relate sa others if you don't have that capacity or that urge nga makig-relate sa uban. You cannot give what you don't have. Correct. Hindi jud pud siya, tinuod jud pud na siya. Ay, Diba? correct. Ano na siya mga siya. Oo, agree na lang. Tinuod jud pud siya oy kay we are born manggod na kanang empty. Yeah. And one way to gain something is by joining or immersing yourself to the community or by joining different na mga seminars. Kay in that way manggod, maikot ka nga, ay, ing ani di siya. Ay, That's true. correct, ing ani akong need buhaton, ing ani ang need sa community, and dapat ing ani di dapat ko. So, na yung mga ing ana ang mga realizations. I agree with that. So mga kaigsuno kong Tagumenyos, no, let's continue our mga chikahan diri sa ato ang Tagum Talks. Kauban gihapon ang ato ang Tagumenyos. Diri lang gihapon sa Tagum Talks with Ketty Kalina. Sa Tagum Talks, dito tayo nagtitipon. Kenti Kalina ang bida sa tanghalian. Kasama ang saya, ligaya at inspirasyon. Lahat ng kwento ng buhay, iyang pinapakinggan. Mga Tagumenyos ang bida dito. Lahat ng storya ay kwento mo. Buhay, pag-ibig at pangarap sa mundo. Ang Tagum Talks para sa'yo. Sa bawat salita, sa bawat panaginip, laging may hugot, may saya't pag-ibig. Kwentuhan natin, nagtatawa at umiiyak. Sa Tagum Talks, buhay ay kay liwanag. Mga Tagumenyos ang bida dito. Lahat ng storya ay kwento mo. Buhay. Welcome back mga kaigsuno kong Tagumenyos. Diri lang gihapon sa Tagum Talks for the Youth. Ug karon kauban gyapon nato ang IMC nag-volunteer organization members and officers. Ayan, Yes. mga officers, Hello. mga officials, guys. Guys, let's continue our conversation. Kay murag ganahan kay ko sa inyong cheka ganina. Murag ako pud numero kaapilon ko as ano ba no as a listener. Ana. Di ba lahi ra man jud pag maistoryahan siya no and to educate people about this. Kay ano, napo di sense no. Napo di pwede jud din ta maging ani. Nga gusto pud mag-volunteers, asa mo na mo pwede i-reach out or asa mi pwede mo join? Unsa una mo pag-join pod? So, hi everyone. So, na may page, the IMC nag volunteer organization. Pwede mo mag send a message dito or di kaya kay mo ato diri sa Tagum City Youth and Sports Development Office. Pwede rin nyo itap si Ma'am Alaya Agan, ang amo ang focal person. Or di kaya i-message ang president, guys. Yeah. Or di kaya ako as your PIO, VB Kabualan sa Facebook. So, pwede rin ninyo i-reach out dito actually. Guys, unsay requirements to be part of SINAG? Actually, wala ba siya ka ng specific requirements, Jud? Okay. Y- As long as you're a Filipino and Tagumenyo. Okay. Bisag dili ka Taguman youth. Oh. Yes, bisag dili ka Pinoy. As long as you have that Heart. to serve our Filipino citizens, goods ka ika. Ang pagkunindot sa organization, no? Kaya can open to everyone. Regardless of gender pag Correct, regardless of gender, regardless of disability and everything, we are open for everyone talaga. Oh, guys, I'm so very happy, no? And as we end our conversation, guys, our episode, guys, do you have a message para sa tong kabatan-unang Tagumen youth? So, ang akong maingon lang jud sa atong mga kabataang Tagumenyot is, let's go! Kaya natin to! Very important ang pag-volunteer, maskin gamay lang siya tanawon or
dili kaayo siya sikat sa atong komunidad or sa inyong kuan place sa inyong school, importante siya kay makahatag siya og mga opportunities for you guys to grow and to learn kay daghan man ta og mga seminars, daghan ta og mga trainings nga apilan, tapos very important pod siya kay para maka-learn ka how to communicate with other people better and para pod mailhan nato ang atong syudad in a deepest level jud ana. Correct. Actually, no, tinuod jud pud na siya, no. Actually, one important thing jud pud nga nung dapat naga-volunteer ta as a youth, no, kay syempre sa kadaghang nanghitabo sa ato ang community, sa ato ang bansa. One step we can take to change the world is by committing ourselves. By taking that action or by taking that initiative to contribute not just yourself but your time to extend your hand to others. And it may seem nung nga kanang ay murag wala man koy natabang kay go ram ko dira ka apil-apil lamang ko dira pero you don't know kay malay mo, that presence of yours can spark a lot different and a bigger nga opportunity para sa uban pod. Wala ta kabalo nga sa pamaagi sa pag adto nimo dito pagpakita sa imong presensya, malay mo na inspire na, naka-uplift na siya sa kanang sa kauban nimo, no. Mo na importante ang volunteerism, no, kay that's a one way into giving back sa tong community. And if you have that kanang that instinct to take lead or to take action, do volunteerism first. Kay, you are not a capable leader if you don't have the capacity to relate with your peers or to relate with your community. Mo nang importante ang volunteerism. For me, always show up. Mo lang yun siya. If ever na a friend nga mag-invite sa inyo ha, take that as an opportunity or privilege nga na-remember kaniya na i-invite. Kay kabalo ko ang kanang nga friend is na nakita sa imuha na kanang something na kabalo siya na maka-change sa imuha, dili lang sa imuha, basi ko dahil sa imuhang community. Yeah. And also, volunteerism, dira dyan nag-start tanan guys. Basig di ay next year, mahimo kang presidency yung school. True. Next year, mahimo kang mayor sa city or unsa pa man kaha dira. We don't know kani siya mamahimong mayor, di ba? Kabalo. So, Mayora. ako na lang dyan, tanan magod opportunity na jud reason tanan action nimo na adjun ay reason nga nung naapo ka dara. So always I remember na progress is still a small progress is still a progress, and igawas mo sa iyong comfort zone guys kay basig dara na jud niyo makita inyong inyong reason or inyong passion nga nung the purpose kanong namo diri karon, and unsa kay mission nimo sa imong life. That's why in our organization, we do believe no nga patuloy na ialay ang galing para sa bayan. Diba? Actually, no, kanang kita mo siguro, no, mahimot ang active, no, kung makita nato ang mga kauban pod nato, nga kanang porsigido, naningkamot, o ganang always present. Kato, parang gatong gipaingon niyo ganina. Anyway, guys, natay padula, which we called this or that. Ayun. So, guys, I will gonna ask you a question. Is it this or is it that? Ana. So, nagets ninyo? Pag mayroon ko, gwapa, this or that? Ay, ana. So, sample lang to. Okay, let's start. Okay. Community outreach or environmental cleanup? Community outreach. Okay. Tree planting or coastal cleanup? Tree planting. Yeah. Relief operation or medical mission? Relief operations. Nga naman. Asa volunteer kay mas mo jud na mas makaya pud na mo kay for Kaya medical mong good is naman jud mga authorized person Specific people jud nga na pa, maka magtrabaho jud, ano jud anak. A donation drive or feeding program? Donation drive. Nga na ang feeding program, di ba? Donation drive kay I believe bangod kay mas daghan tag ma-extend na help pag naghan ang mga naga-donate, and dili lang pud siya kanang for like kanang kay namin mo mag-donate og food. So, paano feeding program? Oo, diba? Masulod na tanan. Okay, that's good. Planning the event or being on the ground? Planning the event. Ooh, mas ganahan ka mag-appeal sa mga planning. Leading the team or supporting behind the scene? Leading the team? Diba? Yes. Mas, naman dyan, dahil lain, tao nga ka ng very good sa ingani sa behind the scene. Huwag na po yung mga directors. Public speaking or community organization? Community organization or organizing. Wow. School org or community org? Community org. That's nice.
Inspire one person deeply or reach out 1,000 people online? Inspire one person deeply. No, kay kanang that one person can make a big, Big impact. impact. Learn first or serve first? Serve first. Serve first, then Then learn. Learn on the process of serving your community. Nalusot mo doon Of course! Teamwork or individual work? Teamwork. No, because no man is An island. confidence or compassion. Confidence? Compassion mo dyan itong heart to serve, no? Pero ang confident kay lisod jud siya, bali-balihon, no? Skill or heart? Heart. No. Yeah, heart. If you have the heart to lead or to serve, you must have that skill to lead and serve, of course. Both tandem lang yapon na sila. Guys, I'm so happy. Palakpakan na to sila mga kaigsalong kontagumenyos. Guys, I'm very happy. I'm very, kanang overwhelmed sa inyong mga tubag o sa inyong heart. Sa heart, di ba? Towards volunteerism. Bisan wala mo gibayran, wala mo sweldo, pero nakita na ko ang inyong passion o ang inyong dedication sa itong mga kaigsoon ng Tagumenyos. Give it up. O this time, pasalamatan ninyo ang inyong gusto pasalamatan, i-shoutout ang gusto nyo i-shoutout. Go! First, I would like to give thanks, of course, sa sa Tagum City Youth and Sports Development Office for your continuous support sa organization and of course for providing opportunities para sa ato ang mga kabatanunan. And of course, I would also like to extend my grateful, heartfelt gratitude di ay sa City Information Office under the local government unit nato no for giving this platform no para maipadayag namo sa uban kung unsay tumong namo as an organization o para mas mahikayat man namo ang ato ang mga kabatanunan ang ato ang Tagumen Youth to serve no para sa itong community. And shout out sa akong pamilya, sa friends, and the entire council of the Tagum City Youth Development Council. Wow. Yes. Shout out Pilipinas, mga youth. Ano na lang. Okay, go. Kuan, plus one. Plus one. Tapos, additionally, I would like to thank Ma'am Shara Isabel Uy Salazar Yeah. and Ma'am Jan, Ma'am Janice Clarion. Ayun nga, Ma'am JD na Clarion. karon. Yes. Mo jud sila ang mga nag-ano no. Yes, Correct. sila jud ang Mga pioneering. una-una. Ano. Without them, wala jud ang sinag. So, thank you very much, mga ma'am. And then, I would also like to thank the Tagum City Youth and Sports Development Office na mga staff because without them, dili po na ma-strengthen po jud ang IMC nag-volunteer Tinuod. organization. Kaya I agree. gina-monitor jud mi nila og taman. So, thank you very much. Plus one. Plus. Plus alam, pero first of all, thank you sa CIO for inviting us sa among organization and grateful po mi nga na-share ang experience and hopefully daghan ma-inspire pod ato. And thank you to Tagum City Youth and Sports Development Office, especially sa mga focal person, si Ma'am Aya. Thank you kayo, Ma'am, sa taas nga pasensya sa amo. And sa mga thank you po sa mga active or mga inactive na members sa among IMC na organization. Magkita-kita jud ta og guys kay naman tay meeting. So, and of course, thank you sa ako ang fam, sa ako ang mga friends, and special shout out sa SK Visayan Village. Thank you sa tanan opportunity kay dili pud tungod sa ilaha wala pud ko dili ko active karon. Ayan na lang pud. The entire family, mga siblings, mga ate, kuya, hello po to the entire Sinag family. Yes. Mga kaigsoon ng Tagumenyos, no? Daghan tag na-learn karon, no? Find your purpose sa atong mga ginabuhat and find your tribe. Mga kaigsoon ng Tagumenyos. This is Kent and this is Tagum Talks for the youth. Sa Tagum Talks, dito tayo nagtitipon. Ken ikalina ang bida sa tanghalian. Kasama ang saya, ligaya at inspirasyon. Lahat ng kwento ng buhay, iyang pinapakinggan. Mga Tagumenyos ang bida dito. Lahat ng storya ay kwento mo. Buhay, pag-ibig at pangarap sa mundo. Ang Tagum Talks para sa'yo.
salita sa bawat panaginip. Laging may hugot, may saya't pag-ibig.